No? Paminahon na nato ni mga igalang murag kuan. Trabahante sa hotel tigpilo og habol mga igsoon. XFM Katropa. Go. Yes, maraming factors kung bakit ang mga kabataan ay nagiging marahas. Oh. Pero kung ang mga tulad ni Robin Padildo or Kiko Barzaga and Duterte and gang ang pinapalakpakan ninyo. Tagway, oy. Naku, magtataka ka pa ba kung may mga batang be like, gusto kong maging tulad ni Robin, magaling sa barilan. Gusto kong maging tulad ni Duterte, mamumugot din ako ng ulo ng presidente. O, diba? Idol nyo ba naman, laging uhaw sa dugo at laging inhit? Huwag lang magtataka kung pabata ng pabata ang mga pamamatay tao, mga grapists. Kung tuwang-tuwa kayo sa mga rape jokes sa leader, ng mga leader natin, mga leader na mahilig sa kel. Yan. Harapang gusto mag-ing-ing-ing ng ulo ng presidente. Tulad ni Princess Sarah at Barbie. Oh, easy. Nanunutok ng kutsilyo dahil sa pick-up girl. Oh, parang good. Nang finger licking good, ng katulog, ng ulog. At inamin. Walang respeto sa batas, bastos sa kababaihan, walang respeto sa buhay, at minumura ang Diyos. Aba, huwag sisihin lang ang juvenile justice law. Walay bata nga nangandoy nga mahimong kriminal. Ang prinsipyo, desisyon ug lihok sa mga kabataan Nagbisaya na, oh. nahulma, na-shape na siya sa ilahang nakita o kung unsa ang ilang nadungog. Kung kayo nga mismo di nga lang sang-ayon sa sinasabi ng kapwa ninyo, gusto nyo nang ipakulang, gusto nyo nang mawala siya sa mundo, Tama. naging hobby nyo pang ipagdasal ang kamatayan ng kapwa mo, Oo. na sana ma-grape at mapatay sila kasama ng pamilya. Nakikita ko yun sa comment. Oo. Tapos magtataka ka kung bakit ganyan na kabayolente ang mga bata. Baka hindi lang talaga batas ang problema. Sisihin ang mga sarili kung isa kayo sa mga sumasaludo at pumapalakpak sa kultura ng karahasan na siyang pinapamana sa kabataan. Okay, sige. XFM Katropa. So, ang punto din bagay gala, unya na nako ni hinahinayo, no? Ang punto din matod pa bagay soon ni Lovely, no? Parehaman taan ni taga Mindanao, pero ingon si Lovely nga mao daw na karon maigala nga pabata ang ma-involve sa mga krimen. It's because of, well, it's not because of the juvenile justice system, no? Simply because of the Duterte kuno bagay higala. Ayos lang. So, i-preserve sa inyong mga kasuko niya. Kaya mag-Santon Gold Coffee Mix ako.